Bakit sinasabihin mo kung lumayo? Eh, bawal nga tayo magkasama. Kaya malayo ka muna sa akin. Ako eh. Tigas-tigas mo. Ang kulit na ulo mo eh. Ang kulit mo. Hindi ako naglunok, promise. Hindi gusto damay-damay na. Ano, hindi tayo pwedeng parehong magkasakit. Hindi, wala ka naramdamang sinto. Symptoms? Wala. Baka mamaya tinatago mo lang. Meron. Ano? Pagmamahal. Okay. Hindi bagay sa'yo. Sa diri. Kasi hindi totoo. Parang joke. Hindi talaga ako naniniwala sa'yo. Promise. Hindi ako naniniwala. Matulog ka na. Alam mo,